mag-unbox po tayo ng ating Yamaha genuine accessories. Ito yung brake switch na tinatawag, which is nabili ko sa 10 Ab Caloocan. Ayan, ito yung stock niya is front stop switch. Kaya ba natin lalagay ito dito sa ating TFX? Ayan. So open na natin. So ito naka-stapler pa. Dahan-dahan lang, baka masugatan kayo. So mahaba siya guys, hindi kumpara sa ibang motorcycle na sobrang easy lang. So hanggang dito lang yung haba, pero ito napakahaba. Switch nya ito. First step is gagamit tayo ng Allen tools, is number 4. Ayan. So may washer siya guys, ingatan nyo lang. Ayan. Dito ko siya papalusutin. Papunta dito sa baba, sa ilalim at dito. Susundan ko lang itong wire na to. And then papasok dito. Ito lang naman may ano siya eh. Ganito lang naman pagtanggal yan. So dutin nyo lang yung dalawang nakakapit sa loob. So ito, natanggal ko. So ito natanggal ko. Be careful lang din sa pagtanggal kasi magkamali kayo na hatak na putol. So lagay tayo palatandaan, positive and negative. And gumamit na lang ako ng electrical tape para may palatandaan tayo. Ito yung sa right side. Ito yung sa left side. Right and left. Ayan, nakabit natin siya. I-testing natin kung gumagana na yung brake front switch.